Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya Chinita. niyaya kong mag-live-in si Kate. Feel good morning po. Tawagin niyo na lang akong Arnie ng Cainta, Rizal. Tuwing umaga, Kolantits ay naabangan ko na ang inyong programang Mga katas ng nakalipas. naway mabigyan nyo ng panahong maere itong aking katas. Tungkol po kay Kate. Nakilala ko po siya dahil rin sa aking kumare. Ako po kasi yung tipo ng tao na hindi po ako nangahalungkat ng katas ng nakalipas ng ibang tao. Kumbaga, nakilala kita ngayon, na ganyan ka na. Kung ano ka, tanggap ko na at wala na sa akin kung ano man ang pinagdaanan mo. Ganun po ako kay Kate Kolantits. Kaya siguro madali rin kaming nagkasundo. Sa loob lang ng 6 na buwan, nagdesisyon na kaming magsama. Dahil nasa wastong edad na rin po kami. At balak ko talagang siya na ang pakasalan ko pagdating ng tamang panahon. Masayahing tao si Kate Kolantits. Minsan wala sa mood pero normal naman sa mga babae yun. Hindi naman. At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Nakakapagod, Mal. Sakit Pag sa nakabili likod. tayo ng ref, siguro kahit mga 9 cubic lang, pwede na yun, no? Parang ang liit naman. Mahilig kasi ako mag-stock ng mga karnik, mga frozen eh. Bagay, Tsaka pero soft drinks, hindi soft pa natin drinks. kaya yung mga 2 doors na yan. Pag Joke lang, may bahay ikaw naman. siguro tayo. Gusto Dito mo na mag-loan? natin lagay. Mag-loan? Oo, para pamili Calamity ng mga... loan? Oo, total, 'di ba? Ano Pwede, tayo? pwede rin. Tapos, gusto ko TV natin dito sa wall. I-bracket na natin para di na natin lagyan ng Kasyang-kasya stand. dyan sa wall na yan. Mm. Mga ilang inch yan, mahal. Siguro 50 lang. Di na kaya kung pa sobrang malaki. Oo. Mahal din. Tapos, Papakabit ba tayo? sisikip lalo tong bahay. Maliit na nga to. Internet, mapakabit ba tayo? Oo, palagi tayo. Ano pa ba? May malapit, may nakita ka bang malapit na tindahan? Si alam mo Sa naman may ako. kanto may tindahan doon. Meron. Oo. Bakit? Hello po! Hello po! Bagong kapitbahay! Ako po si Jinjin!
Ako naman po si Junjun. Kayo po yung bago na boarder dito sa apartment? Hello mga Hello, bata. kami yun. Oo, kami yun. Taga dito kayo? Hindi po, napadaan lang. Kami po yung taga-tapon ng basura po. Bigay lang kayo ng barya. Isabit nyo lang din kami na magtapon dun sa Bata sa pa kanto. lang kayong sumasideline na kayo. Pero tanong ko lang, saan nyo ba yan tinatapon? Baka dyan din sa gilid-gilid Opo. Opo, kaya nga po sideline. Pero at least di na po kayo naglakad. Tsaka po pag may pabili po kayo sa tindahan, kami na po ni Junjun. Opo. At bawal na po kanin yung sukli po. Opo, tsaka po may dala kami sobre. Eto po. Ano yan? Solicitation. Mga bata. Solicit po kami. Mag- Ano ba? May sakit ba yung nanay nyo? Hindi po kasi... Magkakasakit pa lang po. Uy, wag. Opo. Tsaka po pag nagpa-check up, mag-Starbucks sana kami. Opo, gusto rin namin magpizza sa SNR. Ang cute niya naman. Sige lang, ipatawag namin kayo pag Oo. magtapon kaming basura. Ito nga po pala si Miss Trixie, kapitbahay po Hi! natin. Ako yung may tindahan dyan at open na yung credit line para sa inyo. May... Pwede po magpalista? Pwede na magpalista. Pwede po. Malaki nga lang po magtubo yan si Tita Trixie. Siyempre, negosyo. Isa Bombay po, 5'6" siya, 5'10". Doble po na Ganon talaga. Negosyo to Sige, kakash ko na lang po. Pero ano po yung mga tinda nyo dyan? Meron Ano po kami ba ice tubig. May ice tubig tayo. Ano po ba mga kailangan nyo, Tita? Ano po pangalan nyo, Tita? Ako si Tita Kate, siya si Tito Arnie. Arnie pala. Ano po ba yung mga, Hi, Arnie. mga basic necessities nyo? Opo. Junjun, magsalita ka. Ano pong basic necessities nyo po? Siguro mga mantika lang. Ay, meron ako niyan. Di ba, Natutulog na nga lang yung matika. Hindi nabibenta. Nasingin yung... ano pwede po kayo, ma'am, sa mantika pwede pong crude oil, pwede yung pinag-change oil. Ano? Ikaw bata kasi nisiraan mo yung tindahan ko. Ayun po. Tsaka may debit and credit card po yan. Ay, oo. Meron akong POS doon sa tindahan. Social ako. Social po yung tindahan nyo, Oo, social. Tapos, yung may mga delata ako. Medyo maalikabok nga lang. And yung iba expired na. Hindi, thank you na po. Yun po, Welcome ha, welcome. ito po yung, Viber ko. Pag-utusan nyo po ako. Nagva-Viber ka? Opo kami po Grabe. ni Junjun. Ako po sa Telegram niyo po ako kontakin. Pwede po ako sa Telegram po. Yung batang to, wala akong Telegram Thank you. Na-appreciate namin kayo mga bago naming kapitbahay. Sige ha, basta Wala pa po kayong TV? Mahirap ba kayo po? Hindi. gusto niyo ng TV, meron ako sa tindahan ko. Meron po kayo? Meron. Opo, ilang inches po pa kailangan nyo? Pili ka lang. Bigyan mo nga kami ng mga 30 minutes. May bibigay na namin yung TV. Mainit-init. Wala rin kayong ref. Bigyan niyo ako ng mga 1 oras pag ref. Kasi medyo Talaga mabigat po? eh. Opo, mura lang po yun sa murang halaga. Mga kulimbat po yan. Yung mga electric kettle, madali lang yan. Mga 10 minutes lang meron na. Brand new yan, brand new. Depende po sa laki ng appliance. Opo, brand new yan. Hay, mga electric kettle. Kung gusto niyo po ng e-bike, pwede din. Papalitan lang ng pintura po. Oo, wala pa naman plate number mga iba. Sige po, bye-bye! Salamat ha. Thank you sa pag-welcome sa amin. Nakakatawa naman yung neighborhood dito. Mahal, excited na ako sa buhay nating dalawa together. Thank you, Thank you din. Teka lang. Sana pag makapag-ipon ako, bibili tayo ng magandang kama. Foam lang tayo eh. Meron po sa Tita Tri. Gusto niyo ng pili ka. Uratex o Salem? Uratex! Pili lang. Sige na. Sige po. Sige po. Kami na bahala. Opo, sasahig na muna po kami. Babe, mahal. Paano yan? Sasahig muna? May foam naman, hindi sasakit yung tuhod eh. Kasi banig, di ba? Sabagay. Banig. Uy, iba yung tingin mo. Pagod ako. Pagod din ako. O di, mas magpapagod tayo. Halika na. Mahal. Mm.
Masaya lang po kami ni Kate Colantits. Ganito pala ang feeling pag may makakasama ka na sa buhay. Minsan may tampuhan, pero exciting. After ng tampuhan, alam na this. Unti-unti kaming nakapag-ipon. Kabili kami ng ref, may TV na rin kami. Kumbaga dahan-dahan lang po. Para mabuo yung aming munting tahanan. Kahit nangungupahan na po kami, pangarap ko rin po na magkaroon ng sariling bahay pagdating ng araw. Kaso nung nagsama na po kami ni Kate Colantits, napapansin ko po tuwing hating gabi, wala po siya sa tabi ko. Nagigising po ako, naiihi po ako eh. Tingin ko na sa CR pala siya, kaya minsan sa labas ako umiihi. Pero one time talagang masama yung tiyan ko. Sakit ng tiyan ko. Wala na naman si Kate sa tabi ko. Saan na naman ba yun? Sa CR na naman. Kaya. CR. Jones, please. Jones, miss kita. Huwag mo muna akong babaan ng telepono. Please, mahal na mahal kita. Nasa loob siya ng CR. May kausap siya? Mahal na mahal kita, Jones. Jones? Yun yung ex niya eh. Oo, promise. Antay mo ko. Huwag mo ko iiwan, Jones, please. Ano? Hanggang ngayon kausap niya pa rin yung ex niya? Bakit ganun? Jones, mahal kita. Jones! Sakit na dyan. Jones! Oo, promise ah. Al? Kate? Mahal. Pasensya na, nasi-CR talaga ako, hindi kaya eh. Pwede, umiyak ka ba? Hindi, ano? Nangyari sa'yo? Hindi. Okay lang ako. Sige, tulog na ako. Punta na ako sa kwarto, ha? Narinig ko lahat talaga. Namimiss pa niya yung ex niya. Akala ko po, Colantits, na naginip lang ako. Pero yung mga sumunod na araw, narinig ko ulit eh. Ganun pa din. Ating gabi, umiiyak siya sa loob ng banyo. Kausap si Joms. Hindi ko na matiis. Para akong sasabog. Mahal, ba't di ka kumakain? Sarap ng luto Hindi ako ko. papasok sa trabaho ngayon. Ha? May nararamdaman ka ba? Meron. Sama yung pakiramdam ko. Nilagnat ka ba? Hindi naman. Masakit ba ulo mo? Nagmamigraine ka? Masahe kita. Okay ka lang? Hindi ako okay. Ba't ka umiiyak? Sige, huwag ka na pumasok. Ikaw sa kwarto, pagluluto na lang kita ng sabaw. Sopas o lugaw? Anong gusto mo? Huwag na. Huwag ka na mag-abala. Bibili na lang ako, ha? Huwag ka na mag-abala. Anong meron?
Anong meron? May Ikaw, anong meron sa inyo ni Joms? Bakit nasama sa usapan si Joms? Ano bakit nasama sa usapan? Sa bagay, hindi naman ako kasama sa usapan nyo gabi-gabi, di ba? Wala ka sa tabi ko. Pagising ko, nasa loob ka ng banyo natin. Parang ginawa mo ng... Ano yan? Kala ko, diyan ka na matutulog sa loob eh. Kasi kausap mo pala yung ex mo. Wala akong kausap sa CR. Huwag kang magsinungaling. Ha? Hindi lang isang beses eh. Maraming beses sa kita Minsan kausap ko yung mama ko. Sinasabi mo si Joms, paano mo nalaman? Grabe ka namang manghusga sa akin. Narinig kita eh. Narinig kita. Hindi naman si mama yung kausap mo. Hindi naman mama mo eh. Narinig kasi kita. Wala akong ginagawa. Mahal, wala akong ginagawa. Wala akong kausap. Hindi ko kausap yung Joms na yun. Si mama talaga yung kausap ko. Sabi ka, sinungaling ka pa rin kahit nahuli na kita. Aminin mo na lang kasi. Ano ba talaga? Ginawa mo lang akong rebound, panakipbutas. Kaya ka nakipag-live-in sa akin. Pero ang ending, mahal mo pa rin pala yung ex mo. Kausap mo pa rin pala gabi-gabi. Tapos bago pa tayo, sabihin mo na para hindi naman ako magtiis ng ganito. Pagod na eh. Arnie, sorry. Kasi ako nung wala naman ang binigay ko naman sa'yo kahit ganito lang buhay natin. Simple lang pero nagtrabaho ko ng maayos para sa atin. Para mabili yung mga kung anong kailangan sa bahay. Sorry. Wala eh. Arnie, sorry, Arnie. Alam mo, mahal na mahal kita. Ngayon lang naman ako nagkaganito. Ngayon lang ako nagdesisyon na yung maglibin-libin. Pero, wala eh. Arnie, kasi natakot ako sabihin sa'yo eh. Ikaw na bahala kung hiwalayin mo ko, tatanggapin ko. Kapag sinabi mong walay na tayo, sige, alis na ako dito sa poder mo. Sana mapatawan mo. Sensya ka na, sorry. Sorry. Talagang sinido kang ganyan yung desisyon mo kasi alam mo naman na may babalikan. Kaya ako, wala akong mapuntahan pag nawala ka sa buhay ko. Kaya okay lang sa'yo na mawala ako, di ba? Kasi may pupuntahan ka pa, di ba? Sorry. Tatanong ng isip